Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good. Ano na ngayon? Ano na ba ngayon? Kasi, March na ba? Nagbayad kasi ko ng utang kahapon eh. Ang dami ko tuloy nakalimutan. Nakakasira ng isip pag maraming bayarin, di ba? Hindi, tsaka alam mo, kapag kakwarintahin ka na, sabi talaga ng mga doktor, may mga ano daw yan. Akala natin yung ano tawag doon, yung pagkalimot, yung mga ganyan na nag-uumpisa kapag ka pa-senior na, ganun. Hindi, even as early as your 40s, may mga ganun na daw talaga. So, importantious talaga pangalagaan po natin ang ating mga katawan. Siyempre, topic na naman po to ng mga kwarintahin, ano? Kung 20 ka, kung ikaw ay nasa early 20s at the prime of your youth, nagwawalwal ka hanggang 3 a.m. tas ang pasok mo ay 5 a.m. pero kayang-kaya mo pa rin, di ba? Pinagdaanan din namin yan. Wag nga kayo. Di ba? Tatanda din kayo. Makakalimutan nyo rin po ang mga bagay-bagay. Grabe, no, pag dati naalala natin, partner, kapag nakakarinig tayo ng ganitong klase ng usapan noon, hindi talaga tayo interesado. Hindi talaga. Tapos umaalis talaga ako or walang impact, walang dating yung ganitong usapan sa mga bata. Pang matanda talaga yung usapan. Parang ano ba yan? Yung mga usapan ng mga amoy liniment. Diba? Pero wag ka dumating na pala yung panahon na ito na yung concern natin. Kaya na panahong narinig lang natin noon. Sa true lalo. Kaya kayo mga bata na nakikinig ngayon, kung hindi kayo interesado, wag kayo, darating din kayo na pag-uusapan nyo ito, bababaran nyo ang topic na ganito. Totoo yan. Totoo yan. Meron akong isang dinner na kasama namin yung kami, mga magkaka-age kami, partner. Yung isa, ang tagal na mag-order. Sabi ko, di ba favorite mo tong baboy yun partner? Favorite mo tong pork chop with ganitong kinemelatik. Sabi niya, kasi hindi ko pa naiinom yung atorvastatin. Tsaka yung mga simvastatin, mga tatin-tatin. Ano yun? Mga siguro sa high blood. Wala kasi kung maintenance partner. Pampababa ng mga ganon. Okay. Maintenance, ganyan. So, gulay-gulay na talaga siya, ganon. Pagka ganitong di na natin alam ang mga araw, partner, naku, senyalis na yun. Senyalis na maaaring nag-iedad. Senyalis na marami masyadong iniisip. 'Di ba minsan kapag ka masyadong maraming iniisip, may mga bagay na nakakalimutan mo talaga. Totoo 'yun. 'Di ba? May mga ganun na parang nakalimutan ko na. Ganon yung feeling mo kasi nga ang dami mo masyadong iniisip. Gaano ba karami bayarin mo, partner? Panahon mo ito para manawagan. Ito na nga yung sa mga kumakandidatong kapitan diyan. Kaya nga hindi, ito po ay isang panawagan para po doon sa lahat ng mga nangako po na sana po hindi na mapako. Yan. Ito po ay panawagan na may mga taong nakakalimot na po ng araw dahil nagugutom na po sila. May katotohanan yun, di ba? Totoo yun. Correct, may mga tao pong nakakalimutan na po ang araw kasi baon na po sila sa utang. Naku, dami diba? pa mga ilangan ng sa tao. True, totoo yan. Ito po rin ang pagpapaalala na para sa lahat ng mga tambalanista natin. Nako, isang tulog na lang birthday month ko na. Yan. So, padala na po kayo, pa-Gcash na lang po ng mga na mga pampatibay, pampatalas ng isipan. Para hindi nyo makalimutan. Pero sa bagay, partner, alam mo yung mga yung mga, hindi naman lahat, yung ilang mga kumandidato, baka kalimutin din sila eh. Ay, oo, totoo. Lahat ng pinangako nila nung kumakandidato sila, pag nakaupo na, limot na rin yun. Alam mo, parang feeling ko minsan. Hindi naman lahat. Hindi, parang feeling ko naman, correct. Kung ikaw naman ay nagsiservisyo ng totoo, huwag ka magagalit. Talagang malinis ang puso mo na maglingkod sa mga tao. Tama, diba? Kaya lang siguro, kaya nga alam mo, partner, in fair, nabibilib din ako dun sa mga tumatakbo sa posisyon. Kasi, yun nga lang, tayo, partner, we are not
in a government position. Pero dahil nga naririnig tayo, nakikita tayo, 'di ba? Yun nga lang sandabukal na yung kumakademand sa atin ng basta kumakademand talaga wagas, 'di ba? Yun nga lang nanghihingi ng tulong, correct, 'di ba? Yung mga ganon malapit. na hindi pa literal na nakakapunta dito sa atin, 'di ba? What more yung kagawad na alam mo kapitbahay mo, parang anytime pwedeng katukin. 'Di ba? Kaya totoo yun, ha? Oo, totoo, kaya nabibilib din talaga ako dun sa mga tumatakbo sa posisyon kung yung lakas ng loob correct, para tugunan ng pangangailangan ng mga taong kumakatok sa bahay ninyo. True. Hindi biro yun, ha? Naalala ko may kakilala akong mayor talagang araw-araw, mayat-maya partner may kumakatok sa gate totoo, nila. Correct. Kasi kung humihingi yun ng naman tulong. Yan yung mga taong kunyari hindi na makapasok sa loob ng munisipyo kasi hindi man may mga cut-off yan, hindi naman lahat mapagbibigyan. O di naman kaya nakahingi na kasi last week. Oo, may mga ganon. So pupunta na lang sa bahay, 'di ba? Kakatok sa bahay ni kagawad, 'di ba? Lalapit kay kapitan. Oo. 'Di ba isipin niyo, ang dami rin nating problema sa loob ng bahay pero kailangan mong tugunan yung mga problema ng mga kapitbahay mo. Kaya saludo po talaga kami doon sa mga nasa posisyon sa gobyerno na totoong nagdilingkod sa mga tao. Tama. Ano gawin po natin yun? Kasi 'di ba, tingnan niyo po sa panahon ng pandemic, syempre ayaw naman natin na magkaroon ulit ng pandemya. Ayaw natin. Pero hindi ba't noong nagka-pandemic, 'di ba? Pagalingan ng barangay captain. Kaya 'di ba? Parang kapag yung barangay captain meron pang mga pondo hindi pa naubos, 'di ba? Merong may paayuda agad 'di ba? Na pagkukumpara kumpara. Correct. At saka may amount hindi pare-pareho ng amount May barangay na ganito yung amount na binibigay. Tapos may mga pa-something pa, may kasama pa grocery. Siyempre, pa-club Tama. Diba? Pero may mga barangay na saktuhan lang. Minsan, may mga pahirapan. Meron mga wali pa diba? Kaya nga ako, partner, nakatanggap ako ng parang isang maliit na sako. Parang 5 kilos siya ng ano naman sa basura? 5 kilos ng bigas, partner. Maliit na sako, may 5 kilos ng bigas. Tapos may 3 delata. Talagang pinicturean ko kasi parang naramdaman kong parte ko ng barangay. Alam mo yung ganon? At may mga iba na talagang ang bongga nung mga pabigay nila. Totoo. Nakakabilib, no? Nagkakaalaman. Ang hirap nga, kunyari, meron kang business, tapos meron kang 20 tao. Mahirap na yun Totoo. Diba? Ang dami mong asikasuhin, mabigat na responsibilities na yun. Yung dalawa na nga lang yung anak mo, partner. Sa loob ng bahay, for example. Correct, diba? Yung pangangailangan ng anak mo, baon nila, pagkain nila, diba, isusuot nila. Tama. Mahirap na yun. True. Diba? Yung barangay pa kaya? Kaya nakakabilib din talaga in fairness kung paano ninyo nagagawa yung inyong pagsiservisyo. And we pray talaga that maging okay, maging maayos po ang inyong lugar. Kasi yun yung pinaka-importante, yung unit ko nasa angke. Totoo. Diba? Paano mo tinitingnan yung taong iboboto mo sa kapitan o sa pagkakapitan? Well, yun nga, partner, kung halimbawa pinautang ako naalala ka niya, no? Oo, sabi ko sa kanya, pautang naman, meron akong bibiling bagong tsinelas. Gano'n. Kung walang pag-alinlangan niya akong pinautang, yun, pasok na sa boto, di ba? Alam mo naman, mababa yung kaligayahan mo. Alam mo naman. Mababa yung kaligayahan kailangan ba malalim na may sakit lagi? Hindi ba pwedeng kaya ako utang kasi gusto ko bumili ng tsinelas? Napigtas na Oo. Uy, pangangailangan din yun. Ikaw kaya mang lumaglakad ng correct, sa barangay mo nakapaa lang. Ang daming pupo ng aso. Ikaw kaya, di ba? Galing issue. At dapat minsan kailangan tugunan ng mga tao yan, ha? Yung mga, halimbawa, may makita kayo dyan mga pamilya na walang bahay. Tapos pag gala-gala sila, walang tsinelas. Di ba, tutugunan mo yan Diba? Tapos paglabas mo, dami pupo ng tao. Pupo ng tao. Hindi na aso ng tao. Feeling ko yung barangay captain, kailangan din tugunan yung aso ng tao. Kailangan tugunan din yung tugunan yung saltik sa utak. Oo, diba? isa Mga pa ganito yun. mag-isip. Correct. May mga hindi pa yun, parte meron dyan laging galit. Kailangan unahin siya. Diba may mga ganon. Yun. Correct. Diba? Kung paano nila nagagawa. Bukod dyan, parte, alam mo kung sino din yung mga nakakabilib. Yung mga nasa ER. Isa pa rin yun. Yung mga nasa ER ng ospital. Totoo. Lalo na, recently meron ako nakausap na doctor, kinikwento niya yung differences ng ER ng
private, Oo. sa public, ganyan. Sabi Oo. niya, dun sa public talagang makakaramdam ka daw, sa mga government daw, talaga makakaramdam ka talaga ng, yung kapag hindi matibay yung loob o sikmura mo, talagang Oo. parang gusto mo na mag-quit kasi talagang sisigawan ka. Oo. 'Di ba? Sasabihin bakit meron daw siyang naging experience partner. Bakit daw inuna yung kararating lang? Oo. Samantalang siya kanina pa siya dumating. Oo. Yung kanina pa siya dumating partner, ang concern concern niya, niya, masakit yung kanyang ulo. Oo. Yung kararating pa lamang partner, gunshot wound. Oo. Bumubulwak yung dugo. Unahin namin yung headache mo. Pero kung makasigaw, at ang sumigaw pa partner, hindi yung pasyente. Oo. Ang sumigaw yung kapitbahay, ano niyo po yung pasyente? Kapitbahay, sumama lang ako, di ba? So in fairness, yung mga medical professionals, yung mga Yes. practitioners, yung mga doktor, yung mga nurse, lalo na yung mga nasa ER, talaga nakakabilib din. Kung paano okay lang po sa inyo, 'di ba? Kung paano nakakalma kayo or paano hindi na rin kayo nakakalma, 'di ba? Yung mga ganun. Ang dami mga nakakabilib na mga ng mga tao. Di ba lagi nating binagbibigay ang pugay ang mga teacher? Kasi Teachers. sobrang silang nakakabilib talaga yung mga guru po natin. Uulitin namin, imagine niyo ilang mga bata sa isang classroom Yan. na kailangan niyang tugunan ang Correct. pangangailangan ng mga yan habang sila ay nasa loob ng eskwela. Di ba? Yung iba't ibang ugali, magtatantrums. Ako yung elementary talagang Oo, correct. sabi ko, paano talaga na ma-manage ng teacher? Tapos Tama. bukod sa concern ng ng mga anak, ang dami rin concern ng mga magulang. Totoo yan. Ang daming tanong na kailangan mong sagutin. Correct. Minsan may masasaksihan ka pa, inaaway ng magulang yung teacher. Totoo. Ay, bakit po mababa anakuhan ng anak ko sa eskwela? Oh, 'di Mga ba? ganon. Lalo pa ngayon sa panahon ng social media na Oo. meron ng direct contact lagi, may Yes. direct link yung mga Oo. magulang sa teachers. Natatandaan ko dati hindi Magkikita-kita lang kayo kapag PTA. 'di Tsaka ba? Parents Day. So true, yun ang Ganon. kita-kits nyo ngayon, anytime pwedeng i-message Oo. kahit anong oras, 'di ba? Correct. Nakakabilib. Ang isa pang nakakabilib partner, yung mga basurero. Isa pa rin yan. 'Di ba? Kung paanong yung iba walang mask. Oo. Diba? Diba't ikaw nga makita mo lang may basurang doon nasa kalye, tapos napadaan ka doon. Di ba makapagtakip ka ng ilong? Wagas. 2 metro, 3 metro yung layo mo. Hindi, tsaka ikaw din mismo yung basurahan na hindi mo pa nilalabas sa basurero, di ba? Kung hindi Oo. naman ninyo pinapractice yung mga biodegradable, non-biodegradable Oo, di ba pag kineme. hawak mo ng basura, diba? ganun. Diring-diring ka Oo, kasi alam mo yung mga laman nun mga tirang ulam, Correct. merong diaper, Halo-halo. may napkin, merong pinagkuhanan ng pupo ng aso. Alam mo, Oo. nakakadire, di ba? Oo. Kaya hindi mo talaga hinahawakan ng matindi, pero yung mga basurero, di ba? Kinakalkal din ng matindi. Yun, mga nakakabilib din talaga. Ang dami pong nakakabilib. Actually, di ba sabi namin, hindi namin matandaan ko anong araw na ito. Naalala ko na Labor Day today. Mabuhay po ang Mabuhay manggagawa po. ngayong Mayo 1. Mabuhay po mga manggagawang Pilipino. Kailangan pong uusap talaga. Labor Day today. Naguguluhan sa nangyayari. Ano namang sinasabi? Matatapos din to. Matatapos din itong pagod na to, partner. Pero buti na lang talaga kilala tayo ng mga listeners natin, ng mga tambalanisa natin, na baliw talaga tayo minsan. Nung minsan at nga, nasasakyan correct. nila ang kabaliwang yun. Oo, minsan nga sabi ko dun sa isa kong kaibigan, habang nagkukwentuhan kami. Oo. Buti na lang din, katulad na sabi mo, alam mo yung kilala niya nila ako. So alam na nila yung saltik ko. So Oo. minsan sinabi ko talaga sa kanya, yung seryoso yung usapan namin, nagko-coffee kami. Sabi Oo. ko talaga sa kanya, alam mo friend, minsan talaga may mga taong unexpected na dadating sa buhay mo, no? Oo Yung sabi naman, ko sa oo kanya, naman, tapos sabi niya, totoo. oo naman. Tapos nagkwento na siya, ganyan. Tapos sabi ko, oo, ako, may mga moments talaga na biglang may dadating sa buhay ko, unexpected. So, wala akong gagawin kundi magluto ulit ng kanin kasi kulang na yung sinaing. Yung friend ko, partner. Legit na kwento ba to? Legit. Legit din ako binutukan ng friend ko. Sabi na, so sobrang karata sa kape. Di ba, buti na lang talaga yung mga tambalanisa nila natin, gets nila lagi yung saltik na utak natin. Ang nakaka-worry nito, di ba? Ay, Yung mga tao nakakabilib hindi... din yung mga, speaking of bilib-bilib, nakakabilib din yung mga tambalanista natin. Oo naman. Diba, kung Paano yung nila- pagtitiis na Correct. ginagawa nyo araw-araw sa pakikinig sa tambalan? Sa saltik na inabot namin inabot namin sa buhay ninyo, sa saltik na naririnig niyo araw-araw. Oo, Ang daming kabilib-bilib actually. Ang nakakatakot lang nito, partner, di ba? Sabi nga nila, you cannot please everybody. Di ba? Yung mga tao, yung mga tao hindi kaya sa kayong
sinaltik mo. Ay, hindi. So umiiwas ako doon sa alam kong hindi ko crowd. Di ba? Mahirap na mabato ng kamatis, no, partner? Mamaya Baka yung paglabas mo kamatis dyan, kasing oo. laki ng pomelo, di ba laki? May ganun ba kamatis? Saltik Tingnan mo. talaga. Mami, na matatakan ng kamatis sa kasing laki ng pomelo. Kung saan mo nila mahanap yun, di ba? Basta may paniniwala kang Alam ganon. mo, hindi ko rin talaga alam kung saan part of the brain nanggagaling yung mga sinasabi natin minsan. Ang galing, kabalib-bilib ang creation of the Lord. Alam mo yun, yung parang kung Actually, papaano. life in general, Diba? people in general. Paul, I mean, bakit siya matalino? Bakit kung makakompute siya ng numbers, parang wala lang sa kanya? Samantalang tayo, Ang 2 problema. digits lang yung kukomputin, hirap na hirap pa. Pero for others, napakadali, di ba? Oo. Tapos paano yung iba na naiisip na may kamatis na kasing laki ng pomelo, di ba? Na yan ang concern mo, yun di yung ba? concern ko na baka, you cannot please everyone. Mamaya Oo. isang araw, batuhin tayo ng kamatis na kasing laki ng pomelo. Paano naiisip yun, di ba? So, kabilib-bilib yung brain cells, kabilib-bilib yung, di ba? Yung, ang galing, kakaliw Correct. lang, wala lang. And all boils down to, di ba? We have a majestic God, di ba? Totoo. Yun naman yung pinaka-importante na matandaan po natin, kahit na yung pinag-usapan namin ni partner, puro kasaltikan, di ba? Pero yung pinaka-importante is to remember that we have a great God. Kasi, Yes. di ba, nagsimula tayo sa ang daming kabilib-bilib na mga trabaho, ng mga tao, di ba? Yes. And lahat ng body parts natin na nagpa-function, kabilib-bilib din. Yan, mabuhay po tayo. Correct. Mga manggagawang Pilipino. Ngayong Mayo 1. O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!